live ay nato kami ngayon sa Bayambang. Yung mayroong rides dito, parang Star City. Kasama natin sila Sairi. Ayan si Sairi. Asa si Rian. Ayan si Rian. Wala pala hindi naka-iPhone pala dito. Wow! Wow! Titingnan niya yun, oh. Ano kaya yun? Ay, kaya. So, ayan. Saka si Sweet. Saka si GB. Nasaan na si Russell? Wala pa si Russell. Wala nga si Russell. Nagbibideo din si Zairi. Ayan, oh. Nagbibideo. Na din si ano. Nagpa-vlog ka din. Tinan mo siya. Nagpa-vlog siya, oh. Paano? Sige, mag-video ka na rin, Zairi. Ah! Anong binibidyo niya yun? Ano yung binibidyo niya yung Ferris eh. Video siya ma. Tinan nyo. Yan o. Iyan, mo doon na yan. Parang kikita niya. Ganun. Oo nga. Ganyan. Go. Picture mo si dito, ani. Shay, picture mo kasi. Asan ang camera mo? Asan na isa? Ano nga rin? Picture na si Sairi, picture. Akin na, picture na si Kau. Picture mo. O, dyan ka na. Dito ka. Sammy. 1, 2, 3. Yes! Isa pa, doon ka pa. Long? Yan pala yung nasa ano. Anong nawala eh. Doon pa. Sairi, picture pa mo. Isong mo. Hindi makita naman yan. Isong mo, Sobrang linaw na yan. Okay na yun ma. Hindi mo sinum, girl, oh. Si Sairi, si Rian din. Dito tayo. Dito ako sa kabila. Alis dyan. Alis dyan, Shay. Kasi si R, makakasira to. Sairi! Hindi ko alam. Sir ba dito? First time ko dito, ano? First time pare-pares dito, diba? Sairi, Rian! Rian! Ang ganda, oh. Hi, Rian. Artista si Rian. Tinan nyo. Aray ko mo, napakan niya yung bako. Rian! Nandito si Kerry Bam, Yubi. Kiriuki. Lagot ko yun. Kiriuki ka ma. Kiriuki. Ayan. Hindi nalamig ni. Ano oras kayo? Ang ganda, oh. Ferris wheel. Man, nag-trip. Sino ganda? Ha? Ano naman? Taga saan ba yun? Doon, ang kapitbahay. Anong anak? Gusto niya kunin. Hanin? Cellphone. Mag-vlog daw kasi siya, tinuro niya. Bagong gawa? Ay, Susubo niya yan. Susubo nga, lahat ng hawakan niya susubo niya. Tala, lati na. Tara, pasok na tayo, Sirin. Halika na, Rian. Pasok na tayo. Live na lang kasi wala akong ano. Wala nang laman yung ano ko. Uy, bawin yan. Dinala ko yung para ano. Sorry. Ayaw ka? Nakalim pa kayo. Ayaw. Putino mo ka ako. Nagpulbo ka? Nakalim. Ay, naks nga mo. Ano? Ay, natawa si Sairi, oh. Sairi! Siya, kunin mo nga yung live ko. Lagay mo sa Facebook. Tag mo sa Facebook. Yung live ko sa YouTube. Sorry na. Sari, param sandali. Param nga, bebe. Okay mo. Kunin mo sa YouTube. Ay, Sairi, oh. Oh, agad. Bibidyo Sairi. Ay, ganda, oh. Ang video, oh. Hagyan ka, Queen. Sa YouTube. Uy, si Rini, video mo kahit wala ako yan. Dito lumingon. Live yan si Rian, oh. Oh, alika na Rian, tapasok na tayo. Nakalag yan sa YouTube.
live ka mo sa ano, sa Bayambang. Okay, halika na baby. Halika na. Halika na Nining. Halika na Ning. Ay, nagsisigawan sila oh. Tapos itag mo din ako. Halika na, Nining. Tinan mo, nagsisigawan sila doon na ini. Oo, sige. Nagsisigawan sila. Yay! Blue sky? Ha? Blue sky to? Oh. Ay, ayan na siya, no? Maganda na dito siya. Maganda dito siya mag-picture. Dito, oh. Sairi, dito ka na lang ko. Ay, ne? Sairi, ano yun, ay? Ni, tinan mo, ni? Oh, ganda. Wow! Sairi. Sairi. Ay, wow, ganda, no? Ay, alika rito, alika rito. Ay, ang ganda. O, mahulog ka dyan, ha? Sairi, mahulog ka dyan. Sairi! Ay, ganda. Huwag kang aalis, ha? Gunantak mo. Kaya nga, halika na. Doon, oh, yung entrance. Mama, sorry. Nga, ang daming tao. Sila, maraming tao. Ayun yung entrance, oh. Ang daming tao. Secure safety belts and remain seated until the ride and properly start. Don't overlook a host and Blue Sky staff or visit the nearest toilet. Enjoy your adventure! O, tara na, ano? O, ang ganda nga dito, oh. Nagka-picture tayo. Yung gamitin niya yung ano, cellphone niya. Mo ulit. Diyan na lang, diyan na lang. Hey! Halika. Ito ka sa'yo eh. Ang layo mo. Picture mo na lang kami, boy. Tayo rin din nakuha. Oh, siya din daw, siya din daw. Oh, binibata na. Kasi ano, kargahin mo na. Karga, karga. Smile, Sairi. 1, 2, 3. Parang nasa ano tayo, Star City ah. Smile dito. Di, pipicture mo nga ng whole body dito, ay. Dali na. Dito na sabi. Halika, halika. Yan eh, kung paano. Halika, Ryan, si Rian. Nakawata. Wala pa tayong picture, Lola. Halika, Alin, dito tayo. Wala pa no. Ay, hawakan mo, iharap mo dito. Halito ko.
Sarsa. Sa akin dito eh. Sa bantay mo, Sweet. Ha? Ha? Saan? Parking. Ayun o. Diyan siya mag-park. Tingnan na lang tayo mas malapit. Saan sa'yo makakain dyan? Sa gitna tayo dyan lang ba yan? Ha? Pwede kaya? Sige, doon na lang. Ano? Kilo? Hindi na. Sairi! Ah! Parang na, libre ah. Alin? Hindi, yung kapag ganun eh. Wala pa kang mag-umpis eh. Yung YouTube ko. Dito tayo sa ano, sa entrance. Hawakan mo to. Hawakan mo to, light to. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, Uy, wala pa. wala. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.